sabihin na mayaman kasi baka masilip tayo ng biyayari. Manny, palabiro ka talaga, Manny. Kumusta? Magkano kalaki ang iyong mga napanalunan na? Hindi ko pwedeng sabihin nyo kasi secret. Manny, nakakatawa ka talaga. Manny, pare, itong mga napanalunan mo, saan mo to dinala? Madami naman akong mga pinagdala ng mga panapanalunan ko. Actually, nati-ate ko to sa madaming ate. Yung isang ate sa orphanage, yung isang ate sa simbahan, tapos yung kalate ng kalate, siyempre sa mga bata. Yung kalate ng maliit na ate, hinati ko para sa mga hayop. Nag-ano na rin ako ngayon eh, nag-adapt na rin ako ng mga hayop, mga leon, mga tigre, ganun. Kasi gusto kong maging leong girero. Alam mo, Manny, ito sa mga endorsements mo, may mga nakakasama ka din mga international stars. Kumusta kayo ni Jet Li? Medyo okay naman yung sama namin ni Jet Li. Marami kaming natutunan sa bawat isa. Actually, marami siya natutunan sa akin ng mga Tagalog na salita. Tapos, medyo mahirap kasi yung Chinese na salita eh. Paano mo nasabi? Nahilo kasi ako kagaya nung kasama eh, sinabi siya sa akin, nihaw, ganun. How? Sinagot ko sa kanya kung ano, pork chop ba o anong gusto niya. Gusto niya magsabay na rin. Manny, kung aming ni-recap ang iyong mga laban mula sa simula, karamihan, mga 12 rounds, papatumba mo yung kalaban. The last time, 3 rounds lang si Morales tumumba na. Kumusta yung laban niyo ni Morales na yun? Medyo mahirap kasi yung kay Morales kasi iba yung sitwasyon namin. 3 rounds kasi yun. Kasi pangalawang rounds pa lang, iba yung naramdaman ko eh. Yakap ng yakap sa akin eh. Oo. Iba yung naramdaman ko, parang may feeling siya sa akin. Paano mo naman nasabi ito, Manny? Kasi may narinig ako, I love you pare. Hindi ko alam kung paano natutong mag-Tagalog yun. Siguro yun yung practice niya. Pero hindi, joke lang naman yun kasi ganun talaga pag boxing, pag i-mock up sa'yo, ibig sabihin nagpahinga lang yun ng isang seconds tapos magsusuntok na ulit yun. Tama. Normal. Pero kapag niyakap ka ng kalaban mo tapos niyakap mo din siya tapos humiga na kayo, hindi na boxing yan. Manny, ang makakalaban mo bukas ay isang napakabatang manlalaro. Kumusta ang preparasyong ginawa mo para kay Diaz? Marami naman, proper diet, tapos tumatakbo ko, takbo lang ng takbo, pero bumabalik din naman ako. Kasi mahirap naman yung takbo ka lang ng takbo ng walang patunguhan. Baka mapagkamala naman akong sira yung ulo ko. Pero ngayon, mayroon ako ginagawa kasi kailangan may aso para lamangan ko yung aso, ganun. So, tumatakbo kang may kasamang aso. May kasama din akong aso, ganun. Saka kasama ko si Cockroach. Hindi, si Cockroach. Kala ko pati ipis. Cockroach. Nahirapan lang ako si Cockroach. Manny, ito. Isa sa mga... Manny, ito isa sa mga huli kong tanong. Si Diaz, kapag kinakapanayam siya, Manny, ang rami-rami niyang sinasabi. Parang ang sama-sama ng loob niya dahil kadalasan ang mga Meksikanong nakakalaban mo, pinapatumba mo, Manny. Parang gusto niya talagang mapatumba ka ngayon. Anong mensahe mo kay Diaz? Well, Diaz, it's up to you and it's up to me also. Ano naman yun eh. Sinabi ko naman sa lahat ng mga nakalaban ko ng mga Meksikano na hindi na huwag na talaga kayo eh. Kasi kaya ko naman sila inuubos kasi gusto ko talagang makabangga si Suro. Sige lang, may tatanong lang ako sa'yo. Bakit? Ikaw ba talaga si Julius Banaw? Bakit? Bakit mo natanong? Mas kamukha mo si Mitch Valdez eh. Ikaw talaga pala biro ka. Ito, bakit? Hindi, totoo po yun. Ikaw mas kamukha mo si Pilarte. Ano sa mga Manny? Tuloy-tuloy tayo kasi medyo kailangan mo na magpahinga dahil bukas maaga pa ang laban mo. Meron ka bang nais pasalamatan? Well, pasalamatan ko siyempre lahat ng mga taong sumusuporta sa akin. Thank you very much for always supporting me. And sa lahat ng mga pumusta sa akin, thank you very much. Sa mga hindi naman pumupusta sa akin, buti nga sa inyo. At saka, ginagawa ko naman ito para sa ating mga kapwa ko Pilipino. I want you to, thanks God. Alam mo, Manny, kitang-kita sa mga nandito ngayon sa Las Vegas, Nevada na tuwang-tuwa sila. Pero gusto ko lang ipaalala sa iyo, Manny, na hindi
sa tinatamasa mo ngayon. Meron mga ilang kang detractors. Gusto kong pabagsakin, sinisiraan ka. May iba pa nagpapakalat ng mga videos, pictures sa YouTube at through email. Ano masasabi mo yung nagpapakalat ng mga pangit na balita through email? Actually, matagal ko dang kinigimgim sa loob ko eh. Wala namang lahat katotohanan yun, lahat ng mga lumalabas na mga balita na yun at mayroon lang akong gusto iparating sa kay email kung ano man ang mga ginagawa mo, mga kalokohan na yan, na lahat ng paninira mo sa akin, what's out, I will look for you. Mani sa dali. Kasi yung email, hindi tao yun. Electronic mail. Email sa internet. Electronic mail. Electronic, kung nasaan ka man, sundan kita.